July. Dapat summer load ka, diba? Summer load. Ay, hindi. Tulog sila. Ano ba yun? Tulog sila. Plus course pack ko yun. Gusto ka na to? Nato, gani. So, good morning guys. So, what's up? So, padayon ta. Last topic. So, natin ako example. Hindi ko sure kung napanin sa inyong pre-test. Pero try anyway, try to solve. So, kanin. So, gudaanin. 2y plus 1 plus 2y squared plus 1 minus 1. So, na yung minus 1, mukhang tata. Plus 3, 2 minus 3y minus 2y squared. Kira? So, saan mo ni? Una, factor out natin sila guys. Pak. 2y plus 1 over may factor na eh. May factor na eh. 2y plus 1 minus 1. Double check na to. 2y times y, 2y squared, 2y times 1, y1, 2y, ayan ka. Ulit. Say factor na. Factor na guys. Ano bali? Baliw na to. Plus ni siya, dito tawag minus. 2y squared, 2y times 2y, 2y minus kani. Okay, tama. Negative 1. Okay, plus 3. So, ako i-rearrange na ko. So, unahon na ko ang negative 2y minus 3y plus 2. Okay na, di ba? 2y squared. So, karon na may button nga technique nga buta kung familiar mo. Namdo mo ito niya di A over B K equal to A over B. So, kung nga siya, di ba? So, 1 man eh. So, pwede ta, for example, negative man eh. Pwede na ito siya i-convert into negative. Di ba? Kung, for example, multiply ito siya negative 1, multiply ito siya negative 1. Di ba? Si negative 1 over negative 1 is equal to 1 man na siya. Okay, 1 naman na siya. Any number times 1 is equal to number itself. Mura wala kita po. So, ato na siyang tawag i-usab yung identity, pero wala ito i-usab yung identity. Pero within the rules of operation. Okay na? So, guys, multiply mo siya negative 1. Kani po siya, multiply lang siya negative 1. Okay na? Negative 3 times negative 1, negative 3. Di ba? So, negative 1 times 2y, positive 2y. Okay na? Negative 1, positive. Kani? Negative. O, di ba? So, kana siya, katong gibuhat na to, kung nagapon siya, within the rules, nagapon to, nagamit na to, o, kanang simple nga logic. Logic, guys. So, mas dali siya i-factor out. Kasi factor na. So, saan i-factor na niyo, guys? So, kung i-rewrite, 2y plus 1 over 2y minus 1, y plus 1 over plus
negative 3. Negative 3. May factor. 2y. Trial and error data. 2y plus 2y minus plus na tayo plus 1 2y squared 2 times kani 2 times kani 2 times kani 2y ay negative daw ay sa 2y 2 times kani 2y minus dili siya mahal. Sinigil yung factor. Baliho na to. 2y minus 1 2y plus 2. Ano daw? Kasi ano din? 2y squared kani times kani sorry 2y plus 4y kani minus 3y. Okay, mali siya. Ito na yung factor. So, ito na yung factor plus 1 plus 2. So, kani wow na to ang LCD. LCD guys, ba to LCD? So, sa may LCD nila, y minus 1, 2y plus 1, LCD. Okay. So, 2y minus 1, 2y minus 1. Sulat na ito, dali. 2y minus 1. Y minus 1. Wala na y minus 1 na, di ba? Y plus 1 guys, sorry. Y plus 1 guys, sorry guys. Y plus 2. Y plus so, muna ito. LCD 2y minus 1 times y plus 1. Y plus times y plus 2. Then, kaning LCD atong i-divide ani. Then, multiply na ito. Okay na? LCD, divide na ito sa kaning. Then, multiply na sa babaw. LCD, ito lang ito ibalik. Pulo mga naman ito. Kasi ka, 1, 2, 3. Tulo po kay 1, 2, 3. Wala, ano sa ito? Sino? Hindi siya. Hindi sulti na sa kuha. Ano? Nangyayari lang. Hindi mo naman. Sige. So, LCD divided by kani. Ang mabili, y plus 2 times kani. Okay na? So, y plus 2 times 2y plus 1. Okay na? Plus, kani? Kani, divided by kani. Ang mapili, y plus 1. So, times 3. So, minus na siya. Minus 3 times y plus 1. Okay na guys? So, combining like terms ha? Combining like terms. So, may tabo. Multiply na ito nito yun. Multiply na ito. So, mahimo siyang y
2y squared plus 2y squared plus y plus 2y plus 2 minus 3y plus 1 over 2y minus 1 y plus 1 y plus 2. Chokes lang? Okay. So, combining like terms. So, y, 2y, 3y. 3y, cancel out. Mabilin, 2 squared plus 3. 2y squared plus 3. So, equals 2y squared plus 3 over 2y minus 1 y plus 1 y plus. Okay. Walang answer, guys. So, di naman siya ma-factor, di ba? Or ma-factor. Hindi nata. Wala na siya. Okay. Padayon ta sa next example. Or mali nga ako ang pag-multiply. Feel ako mali. Check down errors. Check down errors. Feel ako mali. Let's scan sana ako. Scan sana ako ah. Scanning power. Scanning power. Scanning power. Nay mali, guys. Asa ko na mali. Y squared y times ini, which is y. Adalah 2y times 4 dapat siya. Plus 4y plus 2y squared plus y 4y, okay, 4y minus 3y minus 3. So 5y minus 3y to y. Yeah, 2 minus 3. So 2y squared plus 2y plus minus 1. Ay, sorry. Kanada, double check na ninyo guys kung tama ba. Mga siguro na. So, napansin nyo eh,
Kanyang example, nasa inyong pre-test. So, based sa inyong skills, ma-answer na ito ni. Based sa inyong skills nga na-gain today sa tuwang lecture. Ma-answer na ito ni. So, trial equals LCD nila luha. So, LCD nila luha kay x plus h squared times x squared. Ano may lain? So, ano na siya. So, kani, divided by kani, ang mabilin x squared times 1, x squared. Okay ra? Klaro ra? Kani, divided by kani, mabilin kani, times 1 minus x plus h squared. Okay ra? Ang kanina, divided by kani, di ba? Anong daw mo, recall? Recall. A over B divided by C over D is equal to A over B times D over C. So, kung ano reciprocal ani? Ang reciprocal ani naman times 1 over H. Okay na? 1 over H. So, equals. So, ato ni combining like terms. So, may mo na siyang x squared minus x plus ay, sorry. Kani siya is equal to x squared sa saan na to para ayos siya. Wait lang. Direct multiplication, no? Tama? Direct multiplication. Okay, kanino siya, times 1h, distribute na natin dali ang h. Pero, kanis babaw, ito agad ko i-distribute. Pansin din perfect square man siya, i-distribute na to. So, kung saan na siya, x squared, salutan ako dali. X plus h squared is equal to x squared plus xh 2xh plus h squared. So, plus 2xh plus h squared over x plus h squared times x squared times h. Kaning h i-distribute na ako. Equals, before ko mo padayon, mo lingkod sa ako. So, literally, nasa inyong, ako ay nasa iyong lingkod. Yung lingkod mo. Ako ay Ha? Ako ay inyong lingkod. Ako ang iyong lingkod. Literally, yung lingkod ko. So, padayon ta. Combining like terms, guys. X squared minus x squared. Muna ang iyong score, 0. So, may bili na 2xh plus h squared. Kira? So, kani sa ubos, kung saan na ito ni? Distribute na to. Distribute na to. Or mo na lang siya. Nanansar ako. Ay, may tabo. Kung i-distribute na to.
Ha? Are we teachers, professor, or what? Professors. Professor. Professor. What yung letter? Ang sabi mo like, respect, video ka? Sino ako na? Sige ako man interactive. Like, respectfully yours. Dala ko name. Kasi, under what? Fine. College professor. Engineer ako dito ngayon. Naka-letter sa outside. Dili na sunod. Oh, set professor lang. College of Engineering ko pa sa Thank you. Set. Saan na to ni? Libog ko. Ano sa ako? Sulit, padayon ako at tanawa. Padayon ako. X plus H squared X squared times H. Diba? Kani, common ang H lang, diba? So, factor out na ko ang H. Diba? So, kung ako yung factor out, ngayon mo na siyang H times 2X plus H. Okay ra? Okay ra? So, ngayon mo na siya, i-rewrite na ko niya siya. H times 2X plus H. So, ngayon nga naman, multiplication na operation, di ba? Wala eh. Subtraction. Subtraction na eh. Cancel out ako ni H. So, ngayon mo na siyang equal 2X plus H over X plus H squared X squared. Yun! Yay! Woo! Woo! Congratulations! 10,000! Salamat, Shopee. Watermelon. Wow! Ano mo yung answer sa inyong plate? Another example pa, guys? Gusto niyo another example ba? Ha? Gusto niyo? Sure? Sige. Sir, gusto ko ang example. Sige. Yes, Miss Apple. Gusto mo ng example. Wow! Wow! Wala, erase na ako. Ingani, tanawa. Ingani ko mag-erase, guys. Tanawa. At ba, parang yung klase ba, guys? Kita nyo, nag-erase ko. Dahil ko daw kanyang erase nga katay mo, lumbaan na mo. Erasing mo daw, erasing din siya, erase. Erase. Erase na to na. Na-notice ako mga one day di ko mag-erase. Tingala ko na mag-erase ko ako. Hindi ko. So na. Erase ko. Hindi mo kaya ako lang. Kung hindi ka mag-erase ako. Cool ka, guys. Dahil rin. Videohan na to, kung saan ko mag-erase. Dapat may jacket kayo dala eh. Kahapon ito na. Kahapon eh. Ito na. Kanina mo gigisisite. Manili mo temperature dali. Oo, syempre. Bilis na logi. Birthday of the name ko. Yung sabi. Hindi logi ang atong estudyante. Huwag na ulit ang classroom, di ba? Di ba, guys? Wala. Dili mo logi. Huwag na yung classroom. Wala. Wala. Sa, yun. So, another example ba? Sa.
Yo, kanada ko. Sila maglaro, Shopee. Sabi mo? May video pa ka. Ano? Wala, ito pa ako. Nanik blueberry. Tapos may cheesecake ng blueberry. Blueberry. Okay. Tingnan natin ni guys kung pwede ba na ma-solve ba nato ni. So ang sama nato na guys. Sir LCD. Oh. Of course LCD na punta. So kasi LCD yan eh. Kinalahi mo silang terms. Ato ang LCD. So ano siya? Mahimuan niya siyang x minus 2, x minus 1. Muna siyang LCD. Okay? So, kani, divided by ka na, pila man? Kani, divided by ka na. Times kani. So, divided by kani. Ay, sorry. Mali akong LCD. So, kani siya, mabilin, kani, times mabaw. So, kani mo siya, x minus 1, mumili na bilhin, times babaw, x minus 1. Chokes na? Klaro ba? Klaro sa video? Klaro na eh? Klaro ba? Klaro? X minus 1 minus kani divide by kato, which is x minus 2. X minus 2 minus, times x plus 2. Kira? Okay na guys? Over, LCD na ba? LCD niya, x minus 1, x minus 2. What will line terms? So, i-multiply na ito. I-multiply na ito directly. Okay? Para mga pakatag LCD. Okay? Kani, diba, times, kani, divided by kani, x minus 2 times 1. X minus 2. Chokes lang? Chokes lang, guys? Yes, sir. Yes, sir. Kani, divided by kani, times 1 minus x. Oops. X minus 1. Ano, wala pa rin yung tao. So, by katong rule, galing times ito siya sa reciprocal. Ito siya nga rule. So, malihon na lang natin siya. So, equals, asa kung, dahil ko magsulat sa ubos, or mataas na ako. Mataas na ako, sige. Ako lang mag-decide rin. Ako lang mag-decide rin sa classroom, guys. So, chill lang mo na. Ayaw mo kalimut subscribe sa channel, Sige, sa kuwan. Apil ta, monetize. X minus 1. Isa lang lang may ngani para hindi na kayo kalas ng ink. Over minus x minus 2 squared over x minus 2 x minus 1. So dito kakuhan, ginaya may minus sign. So dito ka, ayaw matakao. Tapos multiplied. Tapos sa reciprocal niya, which is x minus 2 minus x minus 1. Yan sa ibabaw. Sorry guys, naputol ang video sa 29 minutes lang limit sa ako ang video camera. So anyway, ako lang kiri-write. So mo ni siya kani
Yan. Ang reciprocal niya, butang mo dire. Kung ano nitabo, check niyo, na may error. Okay, butang ng bracket dire. Taka ng bracket. Para kani siya, ka-consider as one term. Okay, masulod sa bracket, consider siya as one term. Napansin niyo, x minus 2 times x minus 1, x minus 2. Laka! OMG! Watermelon! Ato siya reduced into 1. Okay, di ba? Nice kayo, di ba? So karon, okay, direct multiplication naman siya, direct multiplication, di ba? So karon mabilin ka ni x minus 1 squared minus x minus 2 squared over kani x minus 2 minus x minus 1. Double check na to daw, na ba error guys? So kani, wala na may line factors, combining like terms na lang ta. So, mabilin kani x squared plus 2x plus ba? X times x squared, x times minus 2x plus 1 minus x squared plus 4x, tama ba? 4x minus 4x plus 2 plus 4. Ako na siya i-distribute. Tama, double correction lang. Mani, x minus 2 minus x minus 1. Okay na? Okay na guys? Double check daw. Okay na? X squared, cancel out. 4x, 6x. X, cancel out. Kani? Mabilin kay 2x. Negative 6x. 1 plus 5 over, wait lang, negative times negative, positive siya. Yan, negative 2 minus 1 minus 1. So double check daw guys kung tama ba. So kung tama, and so okay na siya. Or na mali? Feel ako mali. Na mali na. Na mali. Na mali point. Mali ang sign sa pag-distribute. Guys, double check ni guys. Mali na ako pag-distribute na ako dahil. Mali. So, correct na ako. Hindi na ako ma-visualize dahil kay kulang ako ang kape ng adlaw. Diba? So, pila mo na siya. X squared, x times 2 minus 2, 2 times, ano man? Ha? Asa kita ni? 1? Na? Wala x. Asa? Negative 1 times n. Di. Squared. So, Ay, number squared na yun, no? Pero pati ang times. Squared minus. Pero mali.
Pikas. Ah, Tama na? oh. Iya kan eh. Ikaw na rin mo, negative x squared. Positive na dapat ni. Mas negative na ni. Yun, ang mali na ako. Yun. Ito tayo, mali. So, inganin yung matabuhan ni guys. Di ba? Mamali siya ang forma. So, visualize niyo na. Mamali siya ingani ba? I-distribute yung sign. So, negative x. Positive 4. And then, kani, negative 4. Moto ang nakuha nga mali. So, be careful mga ni guys. So, mas nindot siya na-emphasize ang ato ang kamalian para ma-emphasize na, uy, nga ito din dapat. So, importante nga mamali mo. Kung dili mo mamali, kung hindi mo tama, dili nyo ma-realize nga, uy, dapat ito yung room for improvement, di ba? So, once in a while, try kag mga dili nyo expertise, and then, okay na mamali. Okay na kayo mamali, guys. Ang dili okay, ang dili nyo may try. Ang dili nyo may try. So, kung dili mo try, balik ka, always. So, kani siya, mahimo na ni siyang negative. Kasi ito, yun na diba? So, negative naman siya 4. That's that. Pakita na ako, diba? Distribute ang sign. So, equals. So, x squared, cancel out. Kani, 2. Kani, mahimo na siyang 2x plus, mayroon siya negative, distribute, minus 1, minus 3, over negative 1. So, maming answer. Ayos, di ba? Ayos. Kani, balenta. Kani. So, okay. Asan yung nagdilita mo so good? False. LCD sa babaw. Play LCD sa babaw. A. Wala may isa. So, A divided by 1 times 1. A divided by 1, A. Times 1, A yung gagawin. Okay na to? A divided by A, 1 times 2, 2. Minus ang sign. Yun. Diba? Over. Ang denominator 3, 1. Ang denominator 3, 1. A minus 1. So, automatic ang LCD. A minus 1. A minus 1 divided by 1. A minus 1 yapon times A. Sabihin mo siyang A times A minus 1. Diba? Minus A minus 1 divided by 1. A minus 1 yapon times 1. A minus 1. A minus 1 divided by A minus 1. 1 times 1 minus 1. Reciprocal guys. Hindi ko sure kung tama ko. So, verify. Part na sa inyo mga learning experience. I-verify ang magtudlo sa inyo kung tama ba siya. Based sa iya kung itudlo. Yes, happy me ko and I'm correct. Happy kayo nga. I-correct ko. Sir, malit ka. Wala kong ingat sa ilahan. Ma-feel ako anak. Pero kung ningon mga galingan sa buwan, sir, I care for you. Diba? Watermelon yan. The more they correct us, the more we learn, di ba? Diba? The more you correct us, we both learn. Reciprocal, guys. Reciprocal. A minus 1. Wait lang. Diba? A minus 1 minus A minus 1 minus 1.
So, Anong gagawin natin? Mga pips? What you gotta do, people? What you gotta do? What's the next step, guys? Distribute ka na ito dito. Kung sa'y tsura niya. Yung pinag-use ko. Distribute na ito. A minus 2. A. Times. A minus 1. So wala pa naman siya i-combine. Ano sa i-distribute ko kanina. Sa tsura niya. A times A. A squared. Minus A. Minus A plus 1 minus 1. So, kita na to. So, ang itsuraan ni kay interesting. Very, very interesting. So, padayon ako today. Interesting. Very, very interesting. So, mabilin. A minus 2 over A times A minus 1 over pila na lang? A squared. So, A minus A. A minus A. Minus 2A plus 1 minus 1 wala siya. Interesting. very nice. Interesting problem. Naman sa inyong pretest, guys. Check daw. Ano yung sa pretest ninyo? Hindi ko sure kung naman yung sa pretest ninyo. So, sa atong next step. Inundom mo ito, removing the common factor. Inundom mo ito. Yes, sir. Common factor na A. So, A minus, multiplication na tanan, di ba? A minus 2, A times A minus 1, A times A minus 2. Wow! Wow! OMG! So, cancel out. Ang mabilin, A times A minus 1 over A squared. Verify bitaw. I-verify bitaw ninyo guys kung tama ba akong kayo pagsulat din. At least ba? Kung error din. Check na to. So, muna siya rational expressions na lecture. So, ang plate, post na ako sa CLS, ay sa Google Classroom. Then, ang inyong questions, i-post sa chat box. Okay?